Okay, so this is day 1 and itatry natin itong beauty obsession na Tawas Calamansi baking soda. So, let's see if mag-work pa to sa akin. So, saka ko na sasabihin yung mga benefits nito once na natapos na natin yung video. So, this is what it looks like. So, ayan, makikita nyo naman yung skin ko right now. I have few pimples kasi I have mens din. Ayan. Yung mga maliliit. So, let's try and let's see if this will work. Hoping na hindi ako tigyawatin ng gusto. So far, yung smell niya, sobrang bango. And, it has minty effect. Ang lamig niya sa face, may cooling effect. Sarap. Ang sarap niya sa face. So, it's day 2. And, ayan, kung makikita niyo, medyo nagkaroon ako ng pimples na maliliit. Baka dirt lang yan. So, continue pa natin yung use. So, update ko kayo ulit tomorrow. So, ayan, it's day 3 na guys. And, ayan, makikita nyo naman na ang kinis ng face ko. Yung parang kumikintab siya. So, I'm thinking if I'm gonna continue this. But, kanina kasi, parang napansin ko na nawala yung pamumula and yung maliliit na pimples. So, let's see tomorrow kung tuluyan bang mawawala itong maliliit na pimples na tumubo sa face ko. Ayan. Ayan siya. Makikita niyo ang dami. So, feeling ko kasi yan yung mga dirt na nasa face ko. So, it's part of the process. Ganun naman talaga guys, pag may ginagamit kayo ng new product, nagre-react sa face nyo, then, syempre, kailangan tuloy-tuloy yung gamitin para makita nyo talaga kung effective na talaga. So, ayun, update ko kayo ulit tomorrow if ano mangyari sa face ko. Since sa 30 days naman to, so, tignan muna natin. Try muna natin. Okay? So, ayun lang. Bye for now. So, ayan. Day 7 na. And, kung mapapansin nyo, ang kintab na ng face ko. Parang clear skin na. Ayan. So, hindi ko na-film yung mga ilang araw kasi medyo naging busy ako. But, so far, so good naman yung gamit ko. Day 7 pa lang, makikita nyo na agad yung results sa face nyo. Kahit di na umabot ng 30 days. So, ayun. So, gagawa na lang ako ng another video para sa thoughts ko about dito. Okay, ayan.
maliliit na tumubo. Meron ako mga pimple scars, but don't mind it na lang. Hey guys! Welcome back to my channel. So, for today's vlog, oh my god. Hey guys! Welcome back to my channel. So, for today's vlog, ang gagawin natin is i-review natin itong bagong product na talaga namang nakaka-glass skin. Ayan, kung makikita nyo naman na ito ang aking ginagamit ngayon. So far, tinry ko itong product na to kasi gusto kong makita if effective ba siya. And I'm looking for a toner na organic. Organic yung mga ingredients. So, ito na siya guys. So, ayun, going back. Sorry na putol. So, ito na nga siya guys. The Tawas Calamansi Baking Soda 30 Days Miracle Toner. O, diba? Bongga. So, ito, meron na siyang AHA, BHA, PHA, and niacinamide 2%. So, yung niacinamide guys, yun yung nakakaganda ng skin. Pati rin naman yung ibang ingredients, actually. But, it helps you to brighten your skin tone, skin exfoliation, pimple eraser, pore tightening. O, bongga besh. So, ang pinakagusto ko dito is yung mga ingredients niya, which is Tawas extract, Calamansi extract, baking soda powder, tea tree extract, and then the AHA, BHA, and PHA. So, ayun, sabihin ko na sa inyo yung mga benefits niya, which is whitens skin, tightens pores, ayan, meron siya, erase pimples and marks, ayan. So, kung mapapansin nyo sa previous na mga videos, meron ako mga pimple marks. So, let's see if mawawala siya yung mga pimple scars, ganyan. Rejuvenate skin, anti-aging, fine lines corrector, deep pore cleansing, removes blackheads, removes whiteheads, oily skin corrector, skin hydration, safe for teens, safe for pregnant women as well, safe for breastfeeding moms, antioxidant, has firming and lifting effect. Taray, nakaka-lift ng skin. Mild on skin, exfoliate without burning, can be used as a makeup remover, and safe for all skin types. So, ayun, feeling ko kaya siya safe for all skin types kasi nga guys, organic yung mga ginamit sa kanya. So, this is my new discovery so far sa aking Shopee haul. And, I bought other products as well, but I'm gonna do a review on that on a separate video na lang. So, ayun, bumili rin ako ng deo na whitening something. Basta, ginagamitan din siya ng bulak. So, ayun guys, I am using this every morning and every night. So, bago ako, after ko maligo, ayan, and mag-shower sa gabi, ginagamit ko siya, and ayun. Ang napansin ko sa kanya, so, ayun, ito yung packaging ng box niya, but the product is this, ayan. So, sulit na sulit, guys. Ang bili ko sa kanya is 190 pesos, if I'm not mistaken. But, previously, parang sumikat ata to 2018 pa. Ayan. Kasi, nag-check din ako ng mga review sa YouTube. So, ayun. Parang nakita ko na nag-boom siya 2018 pa. But,
Ngayon ko lang siya na-discover as I am scrolling sa Shopee. So, ayun. Ito yung packaging ng bottle niya. Ayan. Super simple lang. And color green. Kung makikita nyo. And super sulit na 250 ml. So, I think na magiging sobra pa to sa 1 month nyo, guys. Kasi ang laki-laki na niya. And kung maaamoy nyo siya, guys, ang bango niya, ang bango. And pag ginamit nyo siya, meron siyang minty effect. So, ma-mint. So, parang medyo malamig. May cooling effect siya pag ginamit nyo siya sa face nyo. And ang pinaka-love ko dito is, after nyo gamitin, meron siyang glass skin effect. So, parang nagsashine yung face nyo. Kung makikita nyo doon sa mga video ko, lalo na doon sa pang day 7 ko na video, meron siyang glass skin effect na, basta parang super glowing ng skin ko doon. And also, ang pinakamaganda is no peeling effect. So, hindi kayo mamamalat dito, guys. So, kahit meron siyang exfoliating effect, hindi kayo mamamalat. That is the super best thing sa part na to. Kaya, pinaka-nagustuhan ko siya. So, ayun lang. Let's see. And, let's check after 30 days. Balitaan ko kayo ulit. If super ganda ba talaga niya. But so far, guys, I am using it for 7 days. And kitang-kita nyo naman yung effect sa akin. And, I highly recommend this. Noong una, syempre, nagkaroon ako ng breakouts. But, it's understandable kasi lahat naman ng product na ginagamit ko, nagiging ganun. So, nagdalawang isip ako kung i-continue ko po ba siya o hindi on the second day ng paggamit. Kasi, yung first day nga, nagkaroon ako ng breakouts. But, super liliit lang naman ng mga pimples. So, ganun naman talaga pag may bago tayong ginagamit na products, lumalabas yung mga dirt. Alam nyo yun. And then, pag kinontinue nyo yung use ng product, saka nyo makikita kung maganda, kung hiyang ba kayo. But, if nag-breakout kayo sa first use nyo, sa second and third, so, I would suggest na i-stop nyo na kasi siguro hindi na yung safe. Baka hindi nga talaga kayo hiyang sa product na yun. So, ayun guys. Ito is, yung mga sinasabi ko is based on my experience lang. Okay? I'm not an expert sa skin. I wanna share with you lang yung experience ko para syempre makahelp tayo sa mga ganitong bagay. So, no need to buy expensive na toner. So, ito lang. So, murang-mura na, sulit pa, madami na. So, san ka pa, diba? Kakaroon ka ng glass skin. Kung hindi nyo afford yung mga mamahaling toner, so, ito na yung para sa inyo. So, I'm trying to use this as well on my underarm and on my mga singit-singit, kanya yung mga maitim na part. So, sa mga siko, wala naman akong problem kasi hindi naman maitim yung siko ko tsaka yung tuhod ko. So, ayun lang, yung mga leeg, ganyan. Pwede nyo rin siyang gamitin. So, I'm gonna try to make a review as well if that is effective ko. Nakakaputi nga siya talaga. So, ayun. So, I hope na nagustuhan nyo to and I will be doing a lot more video for cheap and affordable products na pwede ko ma-recommend sa inyo para, ayun, no need to buy na ng mga expensive since 2021, bagong buhay na tayo guys. Kailangan natin mas maging wise sa bawat decision natin sa buhay. Ang drama. Ayun. Mas kailangan natin mas maging wise sa mga bagay na binibili natin to save money. Siyempre, kakagaling na natin sa pandemic and still ongoing and may new COVID pa. So, ayun. So, ayun lang. And, I hope you like this video. Don't forget to subscribe, like, and share it to your friends as well. Para makatulong din kayo sa kanila. And, you can also try to tag me if you do buy it. You can use hashtag they made me buy it and tag me. My Instagram is @dhelnardzmayhay. My Facebook page is Dhei Garcia. So, ayun lang guys. See you again on my next vlog. Bye!
Ayan, kung makikita niyo yung face ko. Ayan na siya, guys. So, ayan, may mga pimple scars ako, but andyan na talaga yan. Don't mind it. Okay, so, ayun lang. Nawala na talaga yung mga maliliit na pimples.